Hello guys, nandito tayo ngayon sa rooftop ng bagong munisipyo. Shout out Papa Ray, saka si Algie. Ito ang ating bagong munisipyo. View sa 4th floor. Ito naman ang magiging future park natin dito sa Infanta. Ito ang view dito sa 4th floor. Ito naman ang view dito sa rooftop. Okay, next naman natin ngayon ang Nayom Infanta Pangasinan.
So guys, palabas na tayo rito sa Nayom. Tutungo naman tayo dito sa Barangay Maya papuntang Sitio San Juan. Ito naman ang Nayom River. Ito yung nagdudugtong ng Region 1 at Region 3. Dito sa kabila is Santa Cruz, Zambales na Barangay Gama. Okay guys, nandito naman tayo ngayon sa Barangay Cato, dito sa
Baywalk. At ito naman yung kanilang Coast Guard office.